mo tay. Wala, sir. Sila na, sir. Wag yung kibawin. Sila na. Since from the very beginning. Okay, next. Sila na. Akong anak to mas prisuhan. Sila Yung asawa, Oo, na priso. o niya, wag yung kayo nagkabang-aga ani. Hindi ko makapira na, sir. Kasi pangasya mong anak ka na priso. Richard. Richard Ungkoy. Ongkoy. O niya, ang kato yung asawa, Rosminda. Luz Minda Oo. Ongkoy. Oo. I see. Okay lang, wag ko kasabal. So mo ni no, ang kining mao nga kuan mga methamphetamine hydrochloride mga ka-super. Ang nasubmit sa Mambali Police Station is huge of methamphetamine hydrochloride nga gibutang o kaning pinutos sa kaning binuto. I think nga murag tag 25 grams kaning maong nga kuan kining maong kining maong nga shabu nga nasagpit may gala. So congratulations. Kasi pa mo? Roger Ungkoy. Jar, asa may mong kasulti ali Jar? Ay, ikaw lang yung ikuan sa kong suran ni sir. Ha? Ikaw lang yung sobor ako sa kong suon, sir. May isuon nga? Suon na kong laki ba? Kunya? Nasa na piso. Tapos Ako yung ikuan. gitawagan kaniya. Oo. Magkatawa pa di sa imo dahil Jar. Siya rin kong ikuan na ako yung ikuan na nani ba? So doon ay lain taon nga hatod din eh. Naman siya ito. So nadagpan magikaw sa may magkasulti ron. Kandan mo ko nila. Takpan mo ko nila. Palit ako gridos. Tanong ko nila. Ha? Kitaan mo ko nila. Palit ko gridos. Bet og. Gridos ba? I see. Pa sila may gala. So may no. Ang mao nga subo.